Hi guys, this is Lady Techie. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa motor starter, DOL, or Direct Online. The term motor control starter is actually confusing sa mga tao. Technically, yung main purpose ng motor starter is not to start the motor. Hindi lang po dahil doon. But to let the motor start and run without damage. Yung pinaka-importante kasi doon, maproteksyonan yung motor, hindi ka agad masira kahit na mag-start na siya. Hindi kasi siya katulad ng ibang maliliit na loads like yung lighting, konti lang talaga yung amperahe nun. Sa mga motor kasi, pag yan nag-start, automatic tataas yung amperahe niyan, tataas yung power supply na kailangan yan. Hindi pwedeng switch lang na simple. Isang switch at saka isang motor, hindi po pwede yun. Meron siyang set ng devices na magkukompose para maging motor starter siya. At yun, ang pinaka-simple doon ay yung direct online. Makikita mo, halimbawa sa mga pumps natin, meron tayong pump para palakasin yung pressure natin sa matataas na lugar, pressure ng tubig. Sa tabi nun, merong isang maliit na panel, nandun yung motor starter natin. The first device is the multi-case circuit breaker or MCCB. Ito yung mga circuit breaker na tumatayong pinaka-utak doon sa direct online. Siya yung unang makikita mo kaagad sa isang starter. Circuit breaker siya na may casing, kaya tinawag na multi-case circuit breaker. May tatlo siyang purpose, guys. A is isolator, pag kailangan mo ng maintenance, gusto mong i-isolate yung itong system na to, itong motor na to, pwede itong i-turn off lang. Letter B, protection para sa circuit, para dun sa mga faults like meron kang grounding, mag-trip ka agad siya pag may overload, tripping ulit, at sa mga short circuit, so iniwasan na magkaroon ng problema para sa ating motor. At letter C, manual switching purposes. Kung kailangan mo lang i-switch off yung motor ng manual, kung kailan mo gusto, pwede mo siyang gamitin. Sa control panel, ito yung makikita mo sa taas, itong breaker na ito, dahil ito yung pinaka main protection na kakailanganin sa motor. In case, halimbawa, may exposed wire na nag-cause ng electrical leak o short circuit, agad itong mag-trip. Kadalasan, din itong ginagamit para mahiwalay ang power supply sa motor, saka may preventive or corrective maintenance na gagawin, katulad niya na sinabi ko kanina. Ang pangalawa nating device ay ang magnetic contactor. Ang magnetic contactor ay isang klase ng relay na ginagamit para sa frequent switching ng isang circuit. Yung relay, guys, ay pwede kong i-discuss sa iba nating mga episodes. Yung contactor na ito ay para lang isang pinalaki na auxiliary relay na sa loob may electromagnetic coil at nagpo-provide ng karagdagang contact sa circuit para sa on-off mode. Importante ito sa motor control. Kasi, as per relay, para nga siyang pinalaking relay, ito ay isang power device na kayang kontrolin ang mas mataas na voltahe. Sa concept ng magnetic contactor, halimbawa, ang may 24 volt coil na contactor ay pwedeng kontrolin ang mas mataas na 220 volt switch circuit. Dahil dito sa magnetic contactor na ito, nagiging posible na kabitan ng ibang mas maliliit na devices yung para sa motor. Naintindihan niyo po ba? Kasi halimbawa, ito, malaking motor siya. For example, malaking capacity niya. Sabihin natin, 3.7 kilowatts. Yan. 3.7. Ang 3.7 kilowatts ay kakailanganin ng malalaking kable. Pero kasi sa motor control, kailangan mo ng push button, kailangan mo ng mga indicator light lang, maliliit lang yung devices. Hindi kakayanin yung kable ng 3.7 para dun sa mga maliliit na devices para sa control system mo. So, paano natin gagawin yun? Magkakaroon lang tayo dito ng contactor. Itong contactor, magpo-provide siya ng isang coil na para daanan ng power supply na kakayanin kahit yung voltahe is 220. Kita mo sa mga panel board, ay maliliit lang yung mga kable. Hindi, kahit malaki yung motor mo. Dahil yun sa contactor. Malaking gamit nito. Lalagyan mo lang yan ng konting transformer. Ito may contractor ka na. Relay dito. Yun na po yung role nun ng contactor. Ginagamit ito sa frequent switching on and switching off. Madali lang kasi pipinutin mo lang tong isang button dito, mag-on na siya. Hindi kasi pwedeng parati yung breaker yung on at saka yung off.
Kasi ito yung pinakaunang dito papasukan ng supply ng kuryente. So, kung pwede mo siya, kahit hindi mo switch off yung breaker, pwede mong sa contactor, i-switch off. So, just to give you a heads up or a review, ang contactor ay pwedeng i-connecta sa ibang auxiliary relays at pwedeng lagyan ng karagdagang push buttons, pilot headlights, at selector switches. Dito kasi sa contactor, kasi meron siyang mga contacts, kaya contactor, pwede ditong i-connecta sa mga contacts niya yung mga ibang devices. Ano ba, gusto mo maglagay dito ng pilot light. Yan. Ito, dito gusto mo ng push button. Dito mo ikakabit sa contactor. Pwede din yung contactor, lagyan mo dito ng iba pang relay or na may contacts din. Kukonekta mo dito. Dito mo lalagay. Kukonekta mo ulit. Ang magnetic contactor ay pwede din gamitin para sa manual control or para sa automatic control system. Paano naman ito gagana? Simple lang. Ang contactor sa direct online are parating normally open na position. Normally open yan parate. Pagdadaan, ang current sa coil or ma-energize ang coil sa technical term, ang contacts na magkahiwalay ay magkakadikit o mag-close ang switch at mag-start yung motor. Ang pangatlo namang device ay ang overload relay. Ito yung nasa baba ng magnetic contactor. Actually, magkadikit yun sa actual wiring. Magkadikit lang yan. Ito yung breaker, medyo hiwalay ito. Magnetic contactor at saka overload relay is magkadikit lang. Sa bandang baba yung overload relay ng contactor. Ipinapares actually yung contactor para sa overload protection. Ang OL relay ay hinahayaan ang mga short current overloads na dumaan sa motor. Okay lang yan. Pero sa unang andar nito, sa first run lang nito. Pero kapag naging tuloy-tuloy na yung overload current na yun, automatic nagtitrip itong overload relay. Sa halimbawa, sa principle ng magnetic induction, pag ang isang motor nag-start siya, kailangan niya ng mas matlakas na current para ma-set up ang electromagnetic field. Ibig sabihin, isang malakas na sipa ng kuryente muna para mapaandar ang isang motor. Ang disadvantage dito, pag parati itong mangyayari, madaling mag-iinit ang motor na pwedeng ikasira kaagad nito. Doon pumapasok si overload relay. So, hindi pa pwedeng parating magkakaroon ng overload or continuous overload yung current kasi madaling masira si motor. Ang overload relay, yun yung solusyon sa issue ng high starting na current or torque. Dahil dito, nagiging posibleng gamitin ang motor nang hindi nasisira kaagad. Nababawasan or naiiwasan natin ang mga issue ng overheating ng motor. In short, iwas sunog sa mga motor windings. So, nakikita mo yun, guys. Pag yung motor winding, dito sa motor, meron yung mga maliliit na magnetic coil, mga winding dito. Pag nasunog yan, usually yung case doon, yung overload relay, medyo may sira na. Hindi gumana, hindi siya nag-trip. Kaya nasunog itong motor winding. Meron mga case po na ganun.